Hello everyone! So, mag-unboxing tayo ngayon ng Ringlight. Kumbaga pangalawa ko tong Ringlight. Since yung bago, ay yung dati ko, lagi siyang bumabagsak at nasira ko. It's because pag lagi ko siyang ginagamit, ayun, nalalaglag siya kasi pag busy talaga ako, andyan pa rin siya. So, I got one again from Amro. This is the bigger one kasi yung una kong nakuha is medyo maliit siya. And this is the bigger size. So, we have two choices if you want to. Maganda siya. So, may dumating. Tinatanong kung ano na naman ang nabili ko. So, ito siya. Ayun, I'm figuring out kung paano ito. So, sa una, nagkamali, pero nakuha ko na. Yun yung handle po ng phone para habang nag-selfie kayo, nakalagay pa rin yung phone. So, I was trying to figure out, mali to. Dapat sa taas siya. Yun dapat. Sa may gitna. Para doon nyo i-clip yung phone. Yan. Tapos may para siyang ball doon. Para magiging adjustable siya pag iniikot nyo with any direction. I-attach lang siya. And then lock it with the other pair, the black thing. So, adjustable siya. Pwede nyo i-bend or i-turn nyo kung depende. Lalo pag nag-vlog kasi kayo for YouTube, kailangan siyang pahalang. Sa Facebook naman, vertical. So, as expected, dapat may light siya. So, sa adjustment niya, meron din. Meron kasi akong stand na, kaso gamit ko, kaya hindi ko siya nalagay muna. So, connect with the plug. Tapos, may button doon kung saan nyo i-adjust yung ilaw. Kung gusto nyo mas maliwanag or hindi. Ganun siya. Habang nag-unboxing kasi ako, gamit ko yung phone at gamit ko yung stand kaya hindi ko siya na-connect. So, yun. Ganun siya pag may ilaw. It's good for vlogging. If you love to make makeup vlogging, para kitang-kita ng gusto yung kulay. Or simply just want to have a selfie. Maganda siya. Diba? Nag-iiba yung effect. So, I'm just trying kung ano yung magandang naibibigay pag meron kang ilaw. Kasi katulad ko pag sa bahay kasi, hindi ko naman siya bubuksan. Pag gabi ako nagva-vlog, hindi ko siya mabubuksan lahat yung ilaw. Or ang hirap maghanap ng kung saan yung dapat ka mag-stay para sa camera. Mag-picture ka. So, yun yung effect. Tinatry ko lang yung control. So, pag gusto nyong bumili, you can order from us. It's 100 shekel or directly to Amro's mobile shop. May dalawa sila. So, itong picture na to, sample lang ng pagkuha ko with the light. So, yun ang sample.